guys, good morning. We're going to Marilaque. Ay ate, ganda mo naman. So yes, we're going to Marilaque right now, and I'm with the Batang Gabyang Tunnel people. Yes. So punta muna namin sila right, and we're going to explore this day. So let's see what will happen next, bro. Oh, shoutout sa kanila mga paps. Shoutout sa mga tropang yan. That's all we wanted. One piece ride, niggas. Woo, bitches. Jack ako ng bitch doon. Siyempre, mga tropa yun eh. Riders. Tingin ko pupunta ng ano yan, Gabyang. Yes sir. Uy! Nakikita ko yung Logredon Makoy. Logredon Makoy. Ayan o. Suot ni Brother Stanley. Appreciate that, brother. Appreciate that. Alright. So, it's a beautiful day, beautiful morning. Uy mga to, boogie approaching, bro. Alright. Tanong, uy putang ina, grabe yung raider na yun, ang gagago lang. Oh no! Ako lang mga boy. Tumataw si Stanley oh. Approaching Stanley ah. Gago. Awit Photography. Shoutout sa'yo, Madam Awit Photography. Crush na crush kita, alam mo yun? Ay gago, nakalive ako. GG my god. Nakabista si Don Makoy. Mga naka-open pipe. Pare-pares tayo mga brad, naka-open pipe. GG sa checkpoint. Si Jerry, si Stan, ako, si Charles. Ikaw, gago. Si Barry. Isa lang papalusutin sa atin eh. Sakten. Gago CBR na yun ah. Kala mo sino ah. Ilpunin ko sa karbada to eh. Gagong truck to, papatayin yata tayo pre. Gago pagka-asyoy ng bus, tinan mo. Ay hindi. May mga truck tayong kasalubong ah. Kasama pala. Police! Thank you for your service. Appreciate it. Dear frontliners, shout out to all of you. Alright guys, so papunta na kami ngayon. It's a good thing na wala siyang traffic, you know. Sama yung mga BKT people, shout out sa kanyang lahat. So wow, grabe, walang katao-tao man. City shit, walang tao bro, fuck that. So yes, pupunta kami ng Marilaque ngayon, and tatambay ko sa mga nukan. I will have Marilaque people meet Gabyang people. Well, not technically all, kasi if I'm going to get all of them, that would take entire arena to fill. So some of my friends sa Gabyang will meet some of my friends sa Marilaque, and I don't know kung saan kami pupwesto. Probably sa kubo ni Kuya, sa kubo ni Tatay David pala, kubo ni Kuya. Kubo ni Tatay David. So there, that's what you're gonna do, man. So we are all bad boys, right? Bad boys. What you gonna do? What you gonna do when it comes for you? Bad boys. Ganda, the sun is rising. Everything is in the right place. God please bless us. Panginoon, sana po walang accident sa amin sa araw na ito. So, maraming salamat Panginoon. Tagabayan mo po kami. By the way guys, going back to our vlog, as you can see sa Marilaque, there are fogs. F-O-G-S. Fags, there are fags. What is fags? There are faggots out there! Faggots! F-A-G-S. Fags. Sa mga kapatid, dito ako sa Marilaque. Sunday ride. Boss Rio, shout out. So I'm gonna go ahead and introduce you over. It's Master Sandy. Shout out, sir. And the rest of the gang, or the rest of the home is there sa unahan.
Shoutout Gypsy Riders, shoutout sa lahat ng pwedeng shoutout. Atomic Mortals on the loose, bro. What up? Shoutout sa'yo, boss, biyahe ni Paps. Kahapon, nakasabay natin siya umakyat. I forgot the rest, but shoutout sa mga nakasama namin. I'm yet to upload the Saturday ride, Saturday vlog pala. Sorry. Kasi medyo napagod tayo at napasabak tayo sa Ginuman kagabi. Okay, wala na nakalimutan. Nakalimutan ako yung puso ko. Wala kay Jetty. Jetty, shoutout! Boss Barry? Shoutout to them, what's up? Let's go, Boss Barry. Wait lang. Boss Charles, shoutout sa'yo, sir. Morning, let's go. Wala pa. Nasa unahan si Jerry. Boss Jerry Vidal. And then I forgot the name yung isa. Sorry Brad. Mamaya I shoutout kita if I know your name. You know? Alright guys. So tabong pogi lang tayo ngayon. Mamaya walang mga ngamote. Dahil as we all know guys, it's Sunday. And when we say Sunday, it's Marilaque GP. Marilaque GP is open, niggas. Hell, you motherfucking yeah. We're gonna try to penetrate. Yan ang gusto mong bigay. No. Penetrate. Yan. Ano ba natin marinig, no? I'm gonna go ahead and try to penetrate. Yan. Penetrate the manukan and oil and shit. And after that, we're gonna try to go to Jariels Peak. Pero shout out sa lahat ng mga nagtatambay dito. Si Ate. Hi Ate. Ganda mo naman, te. So it's early morning, time check, 8, time check, brother. Alright, so 8:10 is the time. The temperature check, brother. 26.7 degrees Celsiusness with the S-ness. Wait, S-ness? I remember my S-ness before. Pretty cool. So yes, shout out to all the BKT peeps. Sa lahat ng nakalimutan ko lahat na i-shout out sa inyo. Shout out sa mga batang Sierra. Most especially BS Lagalag. BS Team Lagalag. Aming presidente, nice one brother. Followed by everyone else. Shout out sa mga tao sa taas. Shout out para kay Sir Buddy Long. Ina-idolo ko sa Urbada. Idolo ko sa racetrack. The champion, Sir Buddy Long. So ngayon po ay umakit na kami kasi laguyang tumatakbo kami ng 70 kilometers per hour at may patawid and of course, you know, as I always say, guys, bring your presence of mind whenever you go up sa Marilaque. As expected, it's Sunday, it's a lot of people up there and it was my first time yata this year na umakit ng Sunday, no? Tama, first time ko this year na umakit ng Sunday. I don't know what vibes I'm going to meet kasi most of the time umakit ang Marilaque Sabado. So yes, and yes, yo. Alright guys, good afternoon. Andito kami ngayon sa Sampaloc. Actually wala, aray ko, ano yung best? Mali, makasala ng mata. Kita nyo ba? Kita nyo, di ba? Hey, what's up? We're live! Okay guys, papunta tayo ngayon sa Jariels Peak. Sama ko si, ang aking mga tropang kaibigan na matali. BKT represent. BKT, Boss Barry, Boss Rio, Atomic Mortals. Boss Barry, anong masasabi mong na-experience natin ngayon? Excited ba tayo? Anong meron? Ano lang, sakto lang. Mamaya, doon na yung lalabas yung adrenaline na. Yan. Anong inaabangan natin sa Jariels? Chill ride. Chill ride lang. Sabi kasi, ikaw Boss Rio. Chill ride. Kasi, ikaw Boss Rio. Chill ride.
Bali, shoutout yung page mo. Boss Ari, shoutout. Bar Graph Moto nga pala, pasupport na lang. Yes sir, shoutout, shoutout. I'll post the link below. Boss Master Jerry, Yes sir. anong ina-expect mo sa ride natin ngayon? Mag-i-enjoy. Mag-i-enjoy tayo. Ang pagkakalam ko, mukhang magaganda yung view na pupuntahan natin ngayon eh. Yan, maganda talaga tanawin to. Alright guys, so we'll be back on the road. Ilalagay ko na kayo sa ulo ko. And probably mamaya-maya. Ay, nabigat na helmet ko. Nangasar lang ako dito. Diba? We'll see you guys later. In a bit probably. Okay guys, dito tayo malapit. Boss, kakain lang sa may Hungry Tummy. License? Okay, paparada muna kami. Thank you, thank you. Actually, medyo madami kami, pero mga 5 ganon. Okay, kami 3. Sige, akin na lang. Oh, mga ninja kids. Tayo ay kakain. But guys, kakain tayo. This vlog is brought to you by Hungry Tummy. Kung gutom ka, patay gutom ka. Wait, that's right. For the end time, nakapag-Jariels Peak na din kami mga kapatids. With the S, double S, capital S sa lahat ng mga brad. Shoutout sa lahat ng mga Tristillion dyan. Capital S mga tol. Brother Makmak Saltik. Munok Chapter. May 15 2005. Tagal ko na pala, no? Kaya sumikat nga pala ito mga kapatid because of the Jariels Peak. This is the Jariels Peak to be exact. Peace out, master. This is Jariels Peak. So, kita nyo ang dami mga riders, oh. There's a lot of riders in here, guys. And that motherfucker is the peak, the pinnacle of motherfucking civilization. Sige, bagalan mo pa, kuya. Bagalan mo pa. Kulang pa yan. Bagal pa. And we're nearing the Hungry Tummy. Our sponsor. Self-declared shit to sponsor. Hungry Tummy Marquez. With the Oy! Ganda na Hungry Tummy dito, ha? Don mahoy mo ito mga kapatid. Don mahoy mo ito para sa senador. Ang madaldal. Tatabi ako nga si Master. Rider King, nandito ka pala? Kunyeta ka? Di kita nakita, Brad? By the way guys, this is ang motor ni Rider King. At nasaan na siya? Tinabanan naman siya ni Batotsky, bro. 2 gigsers. I'm a rat. Boss, kayo po si Rider King? Boss, ako yung fan niyo, boss. Ano ba? Wait, ikaw nga, ako nga fan sa'yo eh. Kamusta? Okay kayo, madam. Ano, pababa kayo sa ano, sa DC? Oo, pababa kami doon. Paano na? Pauwi na. Pauwi na kayo? Gwapo talaga ng motor ni idol ko to eh. Ikaw nga idol ko eh. Tsamba lang yan, sir. Malupit eh. Tsamba lang. Linis pa din, oh. Ilan taon na to? Sobrang tatlo na. Ay, malas makita lang sila ni Batotsky. Gwapo. Tatambay kayo sa DC mamaya? Oo. Oo. Tatambay din kami doon pagtapos netos. Lalaro kami. Laro tayo. Laro tayo doon. Tingnan lang mamaya pag di kabahan. Kaya yun. Game master, mamaya na lang. Ride safe po. By the way guys, yun si Rider King. Isa sa mga solid na tropa ng Gigster. So, first time dito, di ba?
What a coincidence, man. Yep. Mga nag-aantay kami ng pagkain. Lakas ka pa ba? Hi, Polay. Alam niyo ha? Go bro, stop recording. Shoutout! Welcome to my, ano yan? Buko? Puta ka na ako kung ano eh. Uy! Ano? Ano naman?